So, ang aring panlipunan, unang markahan, tayo ay nagbabalik. Ako nga ulit si Sir Paulo Lacyan. Tayo ay nasa Module 2, mga isyong pangkapaligiran. Ang module na ito ay sadyang inihanda upang makatulong sa matulungan ka na maunawaan ang kasalukuyang kalagayan ng ating kapaligiran. Ang mga suliraning kinakaharap nito at ang mga hakbang na ginagawa ng pamahalaan upang lutasin at harapin ang mga hamong dulot nito. Ang kaalaman mo sa mga sanhi at epekto ng mga suliraning pangkapaligiran, okay, ay mabisang hakbang upang ikaw ay kumilos tungo sa pangangalaga ng kalikasan. Ang mga paksa na nakapaloob sa module na ito ay sistematikong iniayos upang maging mas maganda ang daloy ng iyong pag-aaral. Okay. So meron tayong tatlong paksa na tatalakayin sa module na to sa Aralin 1. Unang paksa ay ang suliranin sa solid waste. Pangalawang paksa ay ang pagkasira ng mga likas na yaman. Pangatlong paksa ay ang climate change. Okay? So ang pinakamahalagang kasanayang pangkatuto natin ang ating milk ay ang natatalakay ang kalagayan, suliranin at pagtugon sa isyong pangkapaligiran ng Pilipinas. So pagkatapos mo mapag-aralan ng module, inaasahang iyong natatalakay ang kasulukuyang kalagayang pangkapaligiran ng Pilipinas. Nasusuri ang mga dahilan at epekto ng mga suliraning pangkapaligiran ng Pilipinas. Naiisa-isa ang mga programa at pagkilos ng iba't ibang sektor sa paglutas sa bawat suliraning pangkapaligiran. Nabibigyang halaga ang mga programa at pagkilos ng iba't ibang sektor sa pangangalaga sa kapaligiran at syempre para sa inyong output, nakagagawa ng case study tungkol sa sanhi at epekto ng mga suliraning pangkapaligiran na nararanasan sa sariling pamayanan. So ang ating module sa araw na ito ay magpo-focus muna sa paksa, sa unang paksa na suliranin sa solid waste. Binigyang kahulugan ng Batas Republika bilang 903 na kilala bilang Solid Waste Management Act of 2000 ang solid waste bilang mga itinapong basura na nanggagaling sa mga kabahayan at komersyal na establishmento, mga non-hazardous na basurang institusyonal at industrial, mga basura na galing sa lansangan at konstruksyon, mga basura na nagmumula sa sektor ng agrikultura at iba pang basurang hindi nakalalason. So pag sinabi natin solid waste, ito yung mga basura na solido, okay, at hindi nakalalason. Anything na basurang hindi nakalalason. So ayon yan sa Batas Republika bilang 9003 o yung mas kilalang Solid Waste Management Act of 2000. Ayan. Kung makikita natin sa larawan, ang Batas Republika 9003 ay mayroong hashtag na Zero Waste PH, Go for Zero Waste. So yan yung kanilang slogan. Okay? So ano nga ba ang mga suliranin sa solid waste? So ayon sa National Solid Waste Management Status Report mula 2008 to 2018, 10 taong datos, ang municipal solid waste o MSW ay nagmula sa residential, commercial, institutional at industrial na establishmento. Ayon sa ulat, pinakamalaking bahagi nito ay mula sa mga kabahayan o yung mga residential. Pag sinabi natin residential, tayong mga mamamayan ang bumubuo dito. So ibig sabihin, tayong mga mamamayan sa Pilipinas ang may pinakamalaking naiaambag sa basura. Ang mga basurang nagmula sa mga kabahayan ay ang kitchen waste, gaya ng tirang pagkain, mga pinagbalatan ng gulay at prutas at mga garden waste tulad ng damo at mga dahon. So makikita natin dito sa larawan ang ilang sa mga example ng solid waste. May plastic, may mga damo, at syempre mayroon yung mga pinagbalatan ng ating mga gulay o prutas. Diba? Hindi naman lahat ng bumubuo sa isang prutas ay kinakain, yung iba doon ay tinatapon. So isa yon sa mga nabibilang sa solid waste. At ayon sa datos, tayong mga residential o tayong nakatira sa mga kabahayan ang nag-aambag ng pinakamalaking bahagi ng basura. Binanggit din sa ulat na ang pinakamalaking uri ng tinatapong basura ay ang tinatawag na biodegradable na may 52.31%. So ibig sabihin, kalahati ng basura na ating tinatapon ay mga biodegradable. Halimbawa ng biodegradable na basura ay ang kitchen waste at yard waste. Okay. So ang tinatawag namang mga recyclable waste ay kumakatawan sa 27.78% ng MSW gaya ng papel, plastic, bakal,
bote at bubog. So kung iisipin natin, ang solid waste ay nahati rin sa iba't ibang uri, no? Mayroong nabubulok, mayroong hindi nabubulok, mayroong recyclable. Yan. So, solid waste sa Pilipinas. Nagkaroon ng suliranin sa solid waste sa bansa dahil sa iba't ibang dahilan. Marami ang walang disiplina sa pagtatapon ng basura. So, ano ang ibig sabihin nun? Kadalasang problema ng isang bansa ay ang kawalan ng disiplina sa pagtatapon ng basura. So, kung makikita natin sa larawan, kadalasang naapektuhan ng kawalang disiplina natin ay yung mga ilog, estero, at yung mga baybayin ng dagat sa ating syudad. Marami ang nagtatapon ng basura mula sa tahanan kung saan-saan. Tone-toneladang basura ang itinatapon sa mga ilog, estero, kalsada, at bakanting lote, na lalong nagpapalala sa pagbaha at paglaganap ng mga insekto na nagdudulot naman ng iba't ibang sakit. So kung mapapansin natin, lagi nating tatandaan, no, na pag ikaw ay nagtapon ng isang basura sa labas ng iyong bahay, sa kalye, hindi naman yan basta-basta nawawala. Nandyan pa rin yan unless mayroong maglilinis. Pero paano kung wala tayong tagalinis? Nagtapon ka sa ilog. Halimbawa, sa tapat ng yung estero doon sa gilid ng Dragon 8. Yan yun eh. Yung nasa baba. Katabi ng truck na maandar sa larawan. Yan yung estero sa Divisoria. Nagtapon ka ng isang baso ng plastic cup. Ngayon, hindi lang ikaw ang nagtatapon dyan. Lumipas na ang panahon, naipon na yung mga basura. At syempre, yung ilan ding mga nakatira malapit dyan. Kung makikita natin dito sa pangalawang larawan sa taas, may mga nakatira. At syempre, yung iba dyan na lang din tinatapon. So, kawalan ng disiplina ang isa sa pinaka-problema ng pagmamanage ng solid waste. Kasi kahit anong batas ang gawin mo, kung yung mismong mamamayan mo ay walang disiplina, patuloy pa rin ang pagdami ng kalat. At syempre, ano ang mga naidudulot nito sa mga mamamayan na tayo mismo nagtatapon? E di yung pagkakaroon ng baha, ayan, tulad niyan, yung estero na yan, ito. Imbis na lahat ng tubig sana dadaloy diyan papunta sa kung saan mang ilog o sa ibang dagat, ang nangyayari, nagiging stagnant yung tubig diyan. Hindi na siya dumadaloy. So nagkakaroon ng baha, nagbabara yung mga drainage. Kung mapapansin nyo, minsan sa mga bawat kanto ng street natin may drainage pero parang hindi na humihigop. Kasi natatabunan siya, yung nababarahan siya ng mga solid waste. Tandaan natin, ang solid waste ay solido, hindi siya natutunaw sa tubig. So nai-stack lang siya sa butas. At hindi na dumadaloy yung mga tinatawag nating agos ng tubig. Kaya pag umulan, konting ulan, bumabaha agad kasi walang dinadaluyan. Okay. So, kawalan ng maigpit na pagpapatupad ng batas. Nakadadagdag pa sa suliranin sa basura ang kakulangan ng kaalaman o di pagsunod sa tinatawag na waste segregation o pagbubukod ng basura, lalo na ang pagbubukod ng basura sa pinagmulan nito. So, isa sa mga batas natin ay ang no segregation, no collection. May batas tayo na pinapatupad na kailangan bago ka magtapon ng basura, pinaghiwa-hiwalay mo na yung nabubulok sa hindi nabubulok at saka yung recyclable. Diba? O kaya naman sa ibang yung malata. Pag sinabi nating malata na basura, ito yung may mga katas. Yung hindi malata, ito yung kadalasan mga karton, mga ganun. At yung recyclable and reusable, yung mga pwede pang gamitin ulit. Dapat tayo bilang mamamayan, ginagawa natin yan. Bawat barangay ay ina-advise yan. Pero makikita natin pag koleksyon na ng basura, isang plastic lang lagi ang dala ng mga tao at halo-halo na doon ang basura. So kung maigpit sana ang ipinatutupad dito, gaya ng patakaran ng no segregation, no collection policy, mas madali sana ang pamamahala sa mga basura. Di ba? Hindi, kasi pag once na tinapon mo na yan, isang buong plastic halo-halo, yung mga basurero naman natin, hindi naman na nila yan paghiwa-hiwalayin. Dapat tayong mga nasa household o tayong mga mamamayan, nasa sambahayan, tayo mismo ang nagsisegregate ng sarili nating basura. Okay?
So, mababawasan din ang trabaho ng mga waste collector dahil hindi na nila kailangan pang magsagawa ng waste segregation bago dalhin ang mga nakolektang basura sa mga dump site. Okay? Ano ba ang mangyayari kung sakaling naghalo-halo na ang basura? Ayan. May mga sakit na maaaring makuha. Ayan. Ang hindi maayos na pagtatapon ng basura ay nakakaapekto sa kapaligiran. Hindi lang sa kapaligiran, kundi mismo doon sa mga nakatira. No? Yung kalusugan. Maaaring makakuha ng iba't ibang uri ng sakit, dala ng mga insekto, lamok, di ba? Mga pesteng naglipana sa mga basurang ito. Ang liacheate, o yung tinatawag natin katas ng basura. Nakakita na kayo nun, katas ng basura, di ba? Kadalasan yan, pag nakita mo yung truck ng basura, may tumutulo. So, wag na wag nyong, as much as possible, wag na wag kayong matatalsikan nun dahil mangangati kayo dun. Yan. Ay nakokontamina sa tubig na maaaring pagmulan din ng sakit ng tao. Ayan. Tingnan natin dito. For example, ito ang landfill. Ayan. Ang landfill ay kung saan iniipon ng local government ang isang basura o ang mga basura. Okay? For example, payatas. Ayan. Ngayon, dahil ang mga tao ay hindi segregate, hindi hihiwa-hiwalay ng basura, so obviously, matatambak yan sa landfill na ganon. Ang problema, hindi mo naman pwedeng gamitin as fertilizer ang basura ng mga tao dahil hindi nga nakahiwa-hiwalay eh. Gagamitin mong fertilizer, may plastic ng bote, may plastic bag. Buti sana, kung nung tinapon nyo na yun, magkakasama na yung balat ng saging, sibuyas, bawang, yung mga nabubulok, para madali na lang siyang gawing fertilizer. Ang problema, dahil nga hindi siya magkakahiwalay, ito ang nangyayari. Nakatambak siya sa landfill, magkikreate siya ng liacheate, ayan, yung katas niya, maaaring pumunta sa mga pananim. Okay? At syempre, maaaring makaapekte sa mga pananim at mamatay. Kasi hindi naman siya katas na parang fertilizer. Katas siya na parang nakalalason. Ngayon, kapag ito naman ay pumunta sa river stream o sa mga ilog, yan, sa larawan, hindi na magiging malinis yung tubig na yun. Hindi mo na pwedeng paliguan. Hindi mo na pwedeng gamitin sa iba pang bagay o maglaba man lang. Kasi may katas na yun ng basura. Kaya kadalasan din umiitim din ang tubig. Kaya pag nakita kayo ng ilog na maraming basura, talagang iitim yan. Kasi yung katas mismo ng basura ay nandyan. Kaya pag nag-dip ka dyan, talagang mangangati ka. At next naman ay ang methane gas na galing sa mga dump site ay hindi lamang mapanganib sa kalusugan ng mga tao, kundi nagiging sanhi rin ng global warming. So ang methane gas ay nakakaapekto sa klima. Okay? At syempre, yung mga taong nakatira malapit doon, kapag nasinghot nila yon, maaari silang magkaroon ng pagsusuka at pagkahilo. Iyan yung epekto ng methane gas. So, ano nga ba ang ating mga maaaring maging solusyon? No? Paglutas sa suliranin ng solid waste. Okay? At sana, after ng lesson na to, magkaroon kayo ng sariling inisyatibo kung paano nga ba kayo makakatulong sa paglilinis ng ating kapaligiran. Okay? Sa pamamahala ng basura sa Pilipinas. Noong Enero 26, 2001, naging ganap na batas ang Republic Act 9003 na kilala bilang Ecological Solid Waste. Yan. Ang pamamahala ng basura o waste management ay tumutukoy sa wastong pagkuha, paglilipat, pagtatapon, o paggamit at pagsubaybay ng basura ng mga tao. Isinasagawa ito upang mapangasiwaan ng maayos ang mga basura para maiwasan ang masasamang epekto nito sa kalusugan. Okay? So ayon sa Management Act of 2000, nakasaad sa batas na ito ang mga alituntunin sa wastong pamamahala ng basura at pagpapatupad ng mga programang nakatuon sa pakikiisa ng bawat mamamayan upang mabawasan ang basurang itinatapon. So ilan sa mga nilalaman ng batas na ito ay ang sumusunod. Una ay ang pagtatatag ng National Solid Waste Management Commission at ng National Ecology Center, pagtatatag ng Materials Recovery Facility, pagsasaayos ng mga tapunan ng basura. So,
Itong ilan sa mga to ay maaring nakita nyo na. No? Pwedeng sa mga barangay o pwedeng sa paaralan. Okay? So, sa National Solid Waste Management Commission, ang nangangasiwa sa pagpapatupad ng mga plano sa pamamahala ng mga basura o tinatawag na Solid Waste Management Plan. Ito ay binubuo ng 14 na ahensya mula sa pamahalaan sa pangunguna ng Department of Environment and Natural Resources o yung tinatawag nating DENR at 3 naman mula sa pribadong sektor. Bukod sa DENR, ang sumusunod ay mga ahensya ng pamahalaan na bumubuo sa NSWMC. So ayan, dito sa kabila, itong maliliit ay ang mga ahensya na karuktong ng pamahalaan. So ito ay government agency. Okay? Lahat ng yan ay tumutulong sa National Solid Waste Management Commission. Ito namang mga nasa kanan nyo ay ang mga pribadong sektor. Ito yung mga hindi siya sakop ng gobyerno pero tumutulong pa rin sa National Solid Waste Management. Okay? Ayan yung recycling industry, plastic industry, at non-government organization. So isa-isahin natin, ano nga ba ang kaninang ipinakita natin na isinama sa mga batas. So una ay ang Materials Recovery Facility. Ang MRF ay ang pinaglalagyan, tandaan nyo, ng mga nakolektang nabubulok na basura upang gawing compost o pataba ng lupa. So kung meron kang nabubulok na basura, pwede mong iwanan sa MRF. Diba? Dito rin pansamantalang inilalagak ang mga balik gamit o yung mga recyclables na bagay tulad ng bote, plastic, papel, lata at iba pa. Isinasagawa rin dito ang pagbubukod ng mga basurang nakolekta mula sa pinagmulan. Okay? So pwedeng, kung may basura ka, pwedeng dito ka magpunta para dito ka magpalit-palit ng pagkakahiwa-hiwalay ng mga basura. So pwede kang pagbubukod sa mga basurang nabubulok o pati recyclables. Pag sinabi natin balik gamit, recyclables, special waste at lata o tirang basura, dapat magkahiwalay ang kanilang lalagyan. Pagsunod sa schedule ng pangongolekta ng basura, may schedule yan. Pagkakaroon ng Materials Recovery Facility, MRF, kung may mga special waste o recyclable, dapat alam kung saan ito dadalhin o pwedeng ibenta. Ito ang isang example ng ating mga Materials Recovery Facility. Ayan, kadalasang itsura niya sa Maynila ganito. Makikita mo yung mga plastic, ayan, yung sinusyutan nyo sa Tondo High, sinusyutan nyo sa school, makikita nyo may mga ganyan tayo sa mga bawat school o paaralan kasi ang school ay kasama rin sa tumutulong sa pagsugpo ng solid waste, no, pagbabawas. Kaya kadalasan sa mga institusyon may mga ganyan. Pati na rin sa mga barangay kung meron, may makikita rin kayong mga ganyan. Kadalasang itsura niyan, ito, yung may ring, yung naka-screen na bakal, ayan. So ito yung mga dapat nating tandaan. Sa Section 48 ng batas na ito, nakasaad na pinagbabawal ang pagtatapon o pagtatambak na anumang uri ng basura sa mga pampublikong lugar. Kabilang, kung ang matatandaan nyo, kabilang sa mga pampublikong lugar ay ang mga daanan, bangketa, bakanting lote, kanal, estero at parke, harapan ng establishmento, maging sa baybay ilog at baybay dagat. So guys, in short, bawal kayong magtapon ng basura sa labas na hindi nyo tinatapon sa tamang basurahan. Maaari kayong makasuhan o mahuli at bibigyan ng pwedeng punishment. Pwede kayong mag community service o magbayad ng multa. Okay? Nga, ang problema nga lang, walang pangil yung batas natin tungkol dito. Kasi walang nahuhuli. Pero meron tayong existing na batas na pag kayo ay nagtapon ng kalat sa labas ng bahay nyo at hindi sa tamang basurahan, kayo ay maaaring hulihin. Kaya kung sakali mang nagtapon kayo sa labas at may nagsita sa inyo, dapat lang talaga kayong sitahin dahil bawal yun. Salamat kayo, sinita lang kayo at hindi kayo hinuli. Okay? So iwasang magtapon ng basura. Hindi lang dahil takot kayong mahuli, kundi dahil para makatulong din kayo, no, sa paglutas at hindi kayo makadagdag sa problema. Kabilang sa mga pampublikong lugar ay may mga daanan. Ayan, ito yung mga example na kung saan bawal kayong magtapon ng basura. Bukod dito, marami pang pinagbabawal ang batas na ito. So dapat alam mo ang batas. Okay? Ilan sa mga ito ay ang mga sumusunod.
bawal kang magsunog ng basura. Okay? Pagpapakolekta o pagpayag sa pagkolekta ng hindi pinaghihiwa-hiwalay na basura. So dapat ang mga basurero o yung mga garbage disposal unit natin, hindi dapat tinatanggap ang basura natin kapag hindi ito magkakahiwalay. Pero muli, mapapansin natin na tinatanggap pa rin nila ito. Pagtatambak, pagbabaon ng mga basura sa mga lugar na binabaha. Hindi ka pwedeng basta-basta magbaon na lang ng basura sa ilalim ng lupa basta-basta. Walang paalam na pagkuha ng recyclable sa mga nakatalagang mangongolekta. Hindi rin pwede yung pupunta ka doon sa MRF at mangunguha ka ng plastic tapos dadali mo sa junk shop. Okay? So ilan lang sa mga bagay na yon. Ito yung mga larawan. Nagsusunog, ayan, nag-iiwan ng basura diyan sa tabi-tabi. Kaya nga meron tayong schedule o may oras ng pagkokolekta ng basura. So katuwang din ng pamahalaan ang mga non-government organization sa pagharap sa suliranin sa solid waste. Ilan sa mga non-government organization natin ay ang Mother Earth Foundation, isang non-profit organization na aktibong tumutugon sa suliranin sa basura na nagsusulong ng zero waste sa pamamagitan ng pagbabawas at wastong pamamahala ng basura. Itinataguyod ang kahalagahan ng pangangalaga sa kapaligiran upang matamo ang likas na pagunlad. Ayan naman ay ang Bantay Kalikasan. At sumunod ay ang Greenpeace Philippines, tumutulong upang maproteksyonan o maprotektahan ang karapatan ng mga Pilipino sa balanse at malusog na kapaligiran. So yan yung ating mga non-government organization na tumutulong para sa ating malutasan ang problema sa solid waste management. So tatandaan lang natin, no, na bilang isang mamamayan, ating responsibilidad na pangalagaan ito at panatilihing malinis. Okay? Kasi wala namang ibang maglilinis ng ating kapaligiran kundi tayo mismo na mga nakatira dito. At kung hindi natin gagawin ito, tayo rin naman ang mamomroblema o kakaharap sa krisis. Magkakaroon tayo ng problema sa amoy, sa baha, sa sakit, at sa lamok. So wala namang magandang idinulot ang pagiging marumi. Okay? Never naman yan naging maganda para sa kalusugan ng isang tao. Kaya kayo bilang mga mag-aaral, sana maging responsable kayo sa pagtatapon ng inyong mga basura.